Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinakalitas sa ating panahon ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 22 hanggang 24, 2022. At ito na po ang start ng ating summer solstice sa Northern Hemisphere. Meaning po ay mas matagal na po ang daytime compared sa nighttime dito sa ating bansang Pilipinas. Kasama din po ang ibang bahagi po ng Northern Hemisphere. So ito po ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Aside from that, marami po nangyari. Lalo na po sa may ibang bahagi ng Luzon. May mga thunderstorms po na may mga kaakibat na malalakas na hangin. Okay? Ang iba nagsasabi may buhawi daw o tornado na kailangan natin pakita pa yung mga evidence kung talagang tornado yun. But based on the videos na nakita natin, ito po ay tinatawag nating straight-lined winds. Sa US, may tawag sila dyan, derechos, sa may Texas area. But ito po ay medyo back-to-back thunderstorms ito na may kasamang malalakas na hangin. But on a typical thunderstorm, ang tawag po natin dyan ay downburst. Okay? May dalawang klaseng downburst yan, yung microburst at yung macroburst. Okay, explain natin yan mamaya. At ito po ang nagbigay ng kinagugulat ng mga kababayan natin sa Calakhang, Manila. Dahil sa lalo na sa may Santa Cruz area, nagkaroon po malalakas na hangin po doon. Na akala nila buhawi na. Dahil po nangyayari po kasi kapag may mga tall buildings, akala mo umiikot talaga dahil po nagkakaroon po ng wind valley in between the buildings. Okay, may mga opening. So, nagkakaroon po ng pag-ikot ng hangin. So, akala nila na buhawi na rin, but it remains to be seen kung may mga videos tayo nakikita. Although may nakikita tayo mga picture, mga nakikita na may buhawi nga na tumatama sa land. But, hindi natin alam kung galing sa past videos, but it's possible na mayroon din po ito. Kasi mga thunderstorms, may mga kasama po yung mga gasnado, mga maliliit na twister, funnel cloud na tinatawag natin, nagkakos po ng mga damage po sa kalupaan. So, ito po yung ating graph set na kanina nating early evening ginawa. So, yung surface trough dito po sa may Visayas at Mindanao ay gumalaw po sa may Kabikulan at sa ibang bahagi po ng Luzon. Kasama po dyan Metro Manila, Calabarzon, Eastern Luzon, Central Luzon. Kaya nagbigay po ng malalakas po na thunderstorms ever since kanina pang umaga. Okay, dito sa Naga may mga ulan-ulan since kaninang umaga. Dahil po dito mga surface trough na aktibo na ngayon dahil panahon tayo ng tag-ulan. So far, wala pa rin bagyo. But in the coming days, baga mag-issue tayo ng forecast for the next 7 to 10 days, baka may mag-form sa katapusan ng Hunyo. But as of this time, hindi pa tayo magpapalabas niyan dahil napakababa ang probability niyan. But we will let you know on Friday. Okay, pagbalik natin sa Friday, mag-issue tayo ng analysis doon. Dahil po, dalawang computer models nagsasabi na baka mag-develop po. But so far, sa Pilipinas, medyo malayo naman sa atin. Except kapag nasa Batanes po kayo, dahil common po yan pag buwan ng Hunyo at Hulyo. Okay? So, nakita po natin, itong mga surface trough, nagbibigay malalakas sa thunderstorm sa labas ng ating bansa. All clear. Meron tayong surface trough dito at IDCZ. So, binabantayan natin IDCZ kasi dito po ang embryonic stage ng mga bagyo. Dito po nanggagaling ang mga low pressure areas. So, this will become a big question mark kasi ito yung ulap na posibleng may mag-develop po sa darating na katapusan ng Hunyo. We'll let you know. Yan yung sinabi ko na in Friday, magsisilip tayo kung ano ba itong nagbabantang tropical cyclone o bagyo sa katapusan ng ating buwan. So ito po yung typical na supercell thunderstorm o pwede rin natin sabihin na severe thunderstorm. Okay? Sa US, usually, nagkakaroon po dyan ng mga tornado. Okay? Kumaganyan yung tornado niyan. Malalakas. Ang iba naman po, dito sa atin, may funnel cloud na. Pag ganun lang po yan, na hindi naman nagta-touch down. Pero pag nasa tapat po kayo niyan, sa ilalim niyan, sa may lupa, ay posible magkaroon kayo ng malalakas rin na hangin na 50, 60, 80 kph. Pero hindi naman po siya damaging unless mahina yung bahay. Okay? So, ito po yung typical na heavy rain kapag natutok po kayo sa isang thunderstorm. Meron po siyang konting hangin, 30 to 50 kph, na tawag natin gust front. So, medyo may hangin yan bago dumating ang thunderstorm. May kidlat, okay? So, mag-iingat lang po. Mag-iingat din kayo sa mga lightning strikes kasi delikado po sa mga panahon na ito. And, ang nangyari kapag nagkakaroon po ng severe thunderstorm,
Usually, pag sobrang lakas po in downdraft, nagkakaroon po tayong tinatawag nagkakaroon po tayong tinatawag na downburst. Okay? So, ito po yung sudden downdraft ng malamig na hangin na may kasamang sobrang lakas na ulan. At yung hangin ay pwedeng umabot po ng 60 to 100 kilometers per hour. So, ito po ang diagram ng downburst kapag sobrang lakas. So, ito yung cloud base. So, ito yung malalakas na ulan. Kasama po dyan ang malakas na hangin na palabas. Okay, ganyan po yung hangin yan. At pwedeng umabot nga, na sinabi ko kanina, 100 kph ang lakas. At mayroon dalawang klase pong downburst. Ito po yung microburst na umabot lamang po ng, sabihin natin, 4 to 5 kilometers long. At maglalast lang po siya for 15 minutes. Samantala, ang macroburst ay mas mahaba ang abot niya. Umabot ng 5 to 6 kilometers ang kanyang size at medyo matagal ang bahagya. So, nandito po sa macroburst ang tinatawag nating derecho sa US. Yan ang term nila sa mga macroburst o downburst na may kasamang malalakas na hangin. So, most likely, ang nangyari sa Metro Manila, itong microburst. Maliit lang siya. At yung video na ipapakita natin mamaya ay naglast lang ng 2 minutes yung malakas na hangin. But still, it's considered a microburst or straight line winds galing sa isang thunderstorm. Hindi po yung bagyo, okay? Thunderstorms lang yan. Maglalast ng 30 minutes to 2 hours. Ito po ang isang picture na kinuha natin sa helios-i.mashable.com. So, kita po ninyo, ito po yung nitawag nating downburst. So, ang hangin niya pa ganyan. Kasama po ang malalakas na ulan. Kaya zero visibility po yan. So, ito yung video na kinunan ni Zaldi Mangalindan. Okay? Pasensya na sa pag-pronounce. Okay? Pinalabas sa J-Dine channel ng YouTube. So, ipi-play natin for a few minutes, 1 minute. Actually, 1:47 lang ito. Makikita niyo gaano kalakas. Una, hindi masyado pa malakas yung hangin. And then, here we go. Yan na po yung straight line winds, yung microburst. So, sobrang lakas po yan. Kaya lumilipad po yung mga barrier sa traffic. So, yan. Ito yung coconut. So, kikita nyo kung gaano kalakas yan. Pwede umabot ito ng 80 eh. So, what I see, based on my expertise, nasa 60 to 80 ito, or even 100 in some areas. So, yan. Delikado po rin po yan sa mga mahihinang barong-barong na mga houses, mga ganyan. Madaling masira. Sobrang lakas po ang hangin yan. Maglalast lang yung a few minutes. Dito sa video, mga hindi nga lumampas ng 2 minutes yung lakas ng hangin. Okay? So, mag-iingat po tayong lahat pag mayroon tayong mga ganyan, mga severe thunderstorms. Kasi unpredictable yan. Hindi mo, depende kung gaano kalakas yung downdraft from the cloud base pababa. Kasi dito sa Naga, nagkaroon ng konting gust rin ng hangin, pero not strong katulad nito, okay? May pinakita rin sa isang video sa YouTube na dun sa NLEX, mas grabe doon. Sa may Bulacan area, may mga trailer trucks na overturn, napunta sa side ng highway. So, malakas talaga yung microburst na nangyari within the downdraft. Okay? Ito rin yung pinangangamba ng mga piloto kapag maglalandag yung aeroplano sa runway ng isang airport. Kapag may downburst o microburst, ay huwag muna silang maglaland. Iikot-ikot muna yan sa taas. So, yan na. Tapos na yung hangin. Hindi na masyado. So, naglast lang siya within 2 minutes. Okay? At ito yung fast animation. So, nakita niyo yung mga thunderstorms ng surface trough na nagdadala nitong mga malalakas na thunderstorms na may downburst, microburst. Okay? And sa windy.com zoom in satellite animation simula 6 ng gabi hanggang 11 ay nakita niyo yung mga lalakas na thunderstorms yan. Okay? Patuloy pa rin nakaka-affecto sa Luzon, sa Calabarzon. So, nandyan pa kayo mga thunderstorms. At sa forecast sa ulan, susunod na 3 araw hanggang Sabado ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms bukas ng hapon sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Biyernes ng hapon, nandyan pa rin po. Mas grabe po ang thunderstorm sa Luzon. So, watch out again, Metro Manila,
Central at Northern Luzon, Mindoro, Bicol Region, meron din po, pero mas malakas po sa ibang parte ng Luzon. Saturday afternoon, same situation, at medyo kakalat na mga thunderstorm sa Visayas at Mindanao, pero sa Friday po, dito lang po sa may Luzon at ibang maliit na areas po ng Visayas. Okay, so wag niyong kalimutan magdala ng jacket, payong. Ito po yung rainfall accumulation forecast until Saturday. Nasa Luzon na yun ang tutok ng mga thunderstorms. Meron din po sa may Samar, Panay, Negros at Central at Western Mindanao. Sa wind forecast hanggang Sabado, yan po, ito bukas ito ng hapon, Webes, Sabado ng hapon, at Biyernes ng hapon at Sabado ng hapon ay nasan pa rin po ang kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin na may konting hangin mula sa silangan at timog silangan sa may Batanes, Babuyan Group at silangan bagay po ng dalampasigan ng Luzon. Okay? At bago tayong paalam, ito ulit yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 weeks, issued every Wednesday o na yung araw. So, sa week 1, valid June 22 to June 28, inaasahan po natin ang 50% chance or medium chance of a below average rainfall sa Luzon, Western Visayas at Mimaropa, while the rest of the Philippines will have normal climate. And dito po sa may North Philippine Sea, east of Batanes, may 50% probability ng tropical cyclone formation or tropical o bagyo, okay, na mag-form dyan. And 50% din above average rainfall as well as dito po sa may Malaysia at Indonesia. Sa week 2, valid June 29 to July 5, ang buong Pilipinas ay magiging katamtaman ang klima. Subalit po sa may Southern Mindanao, Palawan, Papua New Guinea, Malaysia at Indonesia, hanggang dito sa may Sri Lanka at India, ay magkakaroon po ng 50% or medium chance of above average rainfall. So, pagpasok natin ng July, delikado pong baka mag-above average rainfall Pilipinas at nandyan na naman po ang ating mga balikbayan known as bagyo. Okay? So, nandito tayo upang ibigay sa inyo mga balita kapag may mga potential na bagyo na mag-form. Sa Friday, mag-i-issue tayo ng update na may papakita tayong sa mga computer model sa katapusan ng Hunyo, baka may mag-form pong bagyo sa may east of Northern Luzon of Visayas patungong Taiwan o Southern Islands of Japan. We'll keep you updated on that. But so far, dito muna ang ating update. Babalik ulit tayo sa Friday. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv or youtube.com/MrTyphoon at sa ating Facebook page, MrTyphoon.com or Facebook.com/MrTyphoon. Huwag nyo rin kalimutan i-like ang ating updates and i-click lang notification bell para updated po kayo sa mga new and upcoming videos natin. Again, ito si Mike Padua. Good night sa inyong lahat at take care po.